Hello guys, this is Reyes Turista. I'm back again. Bakun Municipal Hall. So ito yung jump off point ng tour natin sa mga amazing waterfalls nila dito. And of course, mag-register muna tayo. Ay, yung mga kasama ko. Maganda nakataligid sila. Uy, meron tayong cake. Happy birthday to you. Ay, wow, sarap niya na. Yan. Nagpapainit pa ng ano. Grabe ka naman, for 1 month na yun. Ano yun? Birthday cake yan eh. Ayan. Kanin pala. Candle. O pero, candle. Ano? Haba, tara na. Lagyan niyo po kasi sabi ito maraming linta eh. May mga linta-linta, hindi naman marami. Baka sakaling ayaw niya yung ano, lasa oh. Parang lotion. Uy, ano ka to? Ay, mga kanin nila. Stigo. Ay, nagpaparaw sila ng mga kanin. Hey guys, hindi ganun kadaling pumunta dito kasi dapat unang-una ay suggest na yung sasakyan ninyo mataas dapat. So like Montero, Fortuner, or Everest, ganyan. And second, may kalayuan yung lugar na to. And yung pag malapit ka na dito sa may Bakun, hindi pa siya ganun na-develop yung mga daan. Pero marami kasi may mga part na rough road and medyo matarik. So kailangan mo talaga ng magandang sakyan dito. Especially pang off-road, mga ganyan. So dito tanaw na tanaw muna yung mga waterfalls sa may Municipal Hall. Ayan, example na lang isa doon. Tapos yung isa. Ayan. And napakaganda ng view. Sulit din yung pagod mo sa pagpunta dito kasi medyo mahirap lang talaga yung mga dadaanan mo. Ayan yung boss namin nakapayong. Kakaalis pa lang may payong na. Ay, yung glute. Marami rin palang store dito eh. Kala ko lang mabibili. Dito. Tinanong mo ako eh. Ay, nagtanong siya, sa mata, dito o dito? Di siya, ano sagot, dito. Para magkakadikit ng mukha eh. Saan kami? Ano yun? Umbok yan, di ba? Umbok? Yun. Sigurado ata ang pag-uwi ah. Kasi nung galing po kami ng ano, sa Pulag, nag-harvest po yung kasama ko. Repolyo. Nilibre. Dapat talaga yung sandals kasi parang mapuputikan talaga ng ano, sapatos na eh. Kaya kung gusto nyo, bota rin pwede. Ayun, nakabuta si madam. Ay, pipino? Ay, ba pwede kumuha? So pag in-sprayan natin, bakit mamitas? Pwede namang mamitas, baka nga malason ka. Pag naglalakad ka dito sa Tech Falls, hindi naman akyatin, walang ganong
matatarik. And habang naglalakad dito sa may Teke Falls, grabe guys, may magandang waterfall dun sa kabilang bundok, pero hindi siya kasama sa itinerary. Ganyan kataas yan guys. Siguro estimate ko dyan mga 200 feet, mga ganyan. Taas. So bawal ka magkamali dito pagka naglalakad ka, bawal magkamali. Kasi once na nagkamali ka, diretso ka sa baba. Dead. Kailangan natin mag-ingat kapag pupunta dito. Grabe. Risky. So watch your step. Kahit na mag-vlog ka, watch your step kasi magkamali ka, diretso ka sa baba. Ang taas pa naman. Ang dami nilang waterfalls dito, kaya pipiliin mo na lang kung ano yung magandang puntahan dito. Ay wow! Grabe! Woo! Ang ganda ng Teke Falls! Ang ganda niya sa personal kasi malaki siya. Pero dito, sa camera parang maliit eh. Welcome to Teke Falls! Ang lupit! Ang taas! At parang nag-sprinkle lang siya na, alam mo yun, malapad. So wow! Woo! Ang ganda, lalo pag malapitan siya. I'm telling you, hindi siya mahirap puntahan. It's just 30 minutes kung mabilis-bilis kayo. So pagka mas mabilis pa kayo doon, kaya nyo ng mga 20 minutes na pwede na eh. From doon sa may poblasyon. Wow! Papunta kami sa mataas na hanging bridge na to. Dito lang din malapit sa may Teke Falls. Daanan lang din namin. Pero ito maging first time ko na sa isang mataas na hanging bridge. Yung iba kasi lang naman, ilang feet lang yung mga taas niya eh. Ito talagang parang makakalula ata. Ayan, kapag ka may fear of heights ka, well, kakabahan ka na dito. Ayan. So yan siya, ganyan siya kataas. There you go. So dito, tanaw mo yung Mount of Teke Falls. Saan ba yung falls? Ayun, ayun yung Teke Falls, nandito. So that's it. Lakad tayo, trip punta rin eh. Pero parang tutumba na siya. Ayan, for the first time in my life, ito yung pinakamataas na hanging bridge na natawid ko. So there you go. Falls. So medyo mahirap kasi ito. It takes guts para maakyat mo tong Teke Falls na to. Then you can see the glory of this Teke Falls.